magbubulag bulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa kwiran. Panatilihing bukas ang sipan. Katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot. Pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas. Sa ating bayang Hello, magandang araw sa inyo lahat. So, meron tayong ano, re-reactan ngayon na video. Pinasa sa akin 'to ni Ma'am Colleen. Hello, thank you Ma'am Colleen. Shout out. Shout out din sa lahat sa nanood, RVS, Sir El Jaco. Ha. Sino mo ba nandiyan, Mr. Yossi? Sir Baksayan. Squeaky Pickles. Sino pa ba? And many, many more. Ma'am Lenny Gonzalez, hello po. So ito yung ano, ito yung sagot. Ay, hindi naman sagot ano, reaction ni ano ni Makagago dun sa nangyari kay Yexcel. Meron siyang pinlay na conversation. Ipinablik tong conversation na to, no. Pero I do believe ano to eh, bawal to eh. Pwedeng kasuhan si Makagago ng ano dito eh, ng anti-wiretapping. Well, ito re-reaka natin ay nasa publiko na. 'Di ba? Nasa public na 'to, nilabas na ni Makagago. So si Makagago yung may responsibility nito pag dinemanda siya ng anti-wiretapping law kasi private conversation 'to eh. Ito 'yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan, 'di ba? Pag private conversation, 'wag niyo ikakalat. Pwede kayong ano, pwede kayong kasuhan ng anti-wiretapping dito. Hindi biro ang ano, makasuhan ng anti-wiretapping. 'Di ba? Bawal 'yan. Kaya lang nilabas na ni ano to, ni Makagago, edi bahala na si Makagago kung may magdedemanda sa kanya. Anyway, reakan natin tong video ni Makagago. So what's up sa mga kahombre ko dyan? Makagago, what's up, man, na naman niya pala to. At syempre mga kahombre ko, eto na yung inaabangan nating lahat. Gusto nating Ay, pares kaming may Mario sa background do, kita nyo, di ba? Pinagpilian ko yan eh, yung ganyang version ba na may cover o itong wala. Diba? Almost 4,000 yata ito eh. Ito 3,200. Ang difference lang nila yung cover. Protected nga naman ito kasi may dumi na yung kamay ni Mario sa akin. No? Anyway, patuloy natin. Mga kababayan ko. Sabi ko kahapon sa inyo na mga choices ni Yexcel upang makakuha siya ulit ng simpatya sa tao at kung ano-ano yung gagawin niyang mga motivasyon at kung ano-anong mga card ang gagamitin niya upang mabalik niya yung trust ng tao sa kanya. So now, mga kahombre ko, nakakuha ako ng exclusive na footage para sa inyong lahat, mga kahombre ko. Ako tatanungin niyo kung kupal si Makagago. Kupal? Pero yung ginagawa niya kasi, parang ang masarap kasi siya panoorin. 'Di ba? Lalo na pagka nire-real top niya yung ano, yung subject niya na parang hindi mo alam kung gusto niyang tumulong or gusto niya lang talagang ano. Hindi kasi kahit pa paano may point yung sinasabi niya eh. Although na nangungupal si Makagago, 'di ba? May point yung sinasabi niya at 'yun ang nagiging interesting dun sa ano. Pero ito, sasabihin ko sa inyo, mali ito kasi private conversation to nilabas niya eh. Pero wala, nandito tayo sa social media eh. E di, pag-chismisan na rin natin. Ito ay kahapon lamang, mga kahombre ko. So, natulpo na siya nito sa lagay na to. Silang dalawa, ni Mikey, ating pakinggan. Let's make it. Okay? Pakinggan natin. So, eto na mga kahombre ko. Tingnan natin kung gano'ng kaupong tong Yexcel na to. Pakinggan natin lahat ang kanilang drama kasama ng kanyang partner na si Mikey. Gusto nating makita, mapakinggan natin kung gano'ng sila kaputang ina. Okay? Tingnan natin kung anong klase, kung
kung ilang Diyos ba, Lord, ang mababanggit nila at kung ilang luha ang ipapatak ng kanilang mga mata. Tingnan natin. Kahit hindi natin kita, at least marinig natin. Okay? Tingnan natin kung ano nangyari sa kanila after nung tulfo. Tingnan natin. Si CXL po ako. Si CXL daw siya. So, itong conversation na to, ayon sa pagkakaalam ko, ito ay conversation between sa yung mga investors niya. I believe Zoom meeting to, ano? Habang nakikiusap si Excel dun sa mga investors niya na nagpapa-refund nung ano nung pera nila. Sir, hello po. Magandang gabi po sa lahat po. Okay. Ganun pa nag-add pa. Wait lang mga kababayan ko ha. Hello po. Nawawalan po yan. Kanina po na-ready ko yung regarding po sa gusto kong ipahiya. Meron po nagsabi, kumbaga, yung sa akin po parang, andyan na po yun. Kumbaga, hindi na natin siya may aalis. Nandun na po yun. Dabi atanggap po yun kasi nangyari po yung mga ganyan. Kailangan mo talagang tanggapin yan. Hello? Isa akin po, kaya sabi ko sa inyo, Pinos ko muna mga boss, 44 seconds. Alam nyo kung bakit siya ganyan? Kasi pansinin nyo, hindi na siya okay. He's fucked up mentally. At sa totoo lang, EXL, yan ang napapala kapag ang kinain mo ay ang greed. Tama si Makagago doon. Opinion ni Makagago yung ano yun, yung susunod na. Pero yung kaya ganun magsalita si Excel at napilitan na siyang makipag-usap doon sa mga investors niya. Wala, no choice siya. 'Di ba? Desperate na rin siya na makawala doon sa kumunoy, no? Mo yung tinatawag na greed boss, 'di ba? Ang dami mo ng pera, hindi ka pa tumigil na tolongges ka. Ang ginawa mo, ginusto mo pa, sumobra ka pa ng sumobra, hanggang sa ayan, putang ina ka, kulang na lang, ha? Kulang na lang itain mo yung gancho-gancho nomi na kinain mo, yung devil fruit na kinain mo. Ibang klase yan, man. Alam mo, kanina nga nilagay ko eh. Actually, nilagay ko sa Facebook ko to eh. Na sa totoo lang, hindi na natin siya pwedeng tawagin Going Merry or Thousand Sunny. Palitan natin yon. So, from Going Merry, gawin natin na Going Scammy. Tapos dun sa dun naman sa isa, pwede naman nating sabihin na Thousand Scammy. Tag-ina mo talaga, Excel, na patanga mo, ha? Sobrang tanga mong hayop ka, sobrang kupal mo, ginanyan mo ang mga tao na naniwala sa'yo. Yan tuloy, bumaba na naman ang pagtingin ng mga tao sa mga social media influencer. Dahil ito, di umano, yun palang yung sinasangkot na yung Hector Pantolalia ba, yung name? Yung HP Horizon. Sabi ni Sir Shem ni Anyol, ano pala yan? Talagang nasangkot na pala sa dating controversy yung company na yan. Before ito ano, kaya lang ang naging problem kasi doon, kaya hindi siya masyadong nakita before. Kasi hindi naman celebrity yung may-ari niya ni. Ngayon na-expose sila no, si Excel yung ano, yung nag-ahente. Ang problema nga naman, ito si Excel bago niya itaya yung pangalan niya. Hindi niya man lang ni-research kung ano ba yung company na yon. I don't know, siguro maganda yung offer sa kanya nung company pag nakapag ano siya, 'di ba? Pag nakapag-recruit siya ng madami. Pero sana ni research man eh. 'Di ba? Paano ngayon? Pare-pareha sila nasa kumunoy ngayon. Pati nanay niya yata damay ano? Sa isang tulad mong putang ina ka. Alam mo dapat kasi ikaw, Excel, hindi mo ginamit yan sa ganyan kasi ngayon binigyan, hindi lang yung mga taong na argabyado nyo, over 400 na tao ang ginago mo. Shit, dami no? Na pinaniwala mo. Tapos
Ngayon, idinawit mo pa na napasama pa yung mga influencer na may magagandang hangarin. Ngayon, putang ina, kahit sa part na yan, lahat na lang, kahit naman legal talaga yung pag-iinvestan through influencers, magiging scam na lahat dahil sa putang ina mo. Yes, ganun talaga tumatakbo ang ano, ang sistema. Kaya napapansin nyo, ganito, no? Kaya na iniingatan ng mga legit na ghost hunters. Diba? So mga ngayon lang po nakakapanood, nag-expose po kasi ako ng mga fraud na ghost hunters. Kaya kasi, ano, nililinis yung ghost hunting community. Ganyan kasi ang nangyayari. Ayaw kasi natin na dumating sa point na yung pag sinabing Filipino ghost hunter na mimeke. Diba? Ito rin kasi ang impact sa mga influencer dito. Katulad na sinabi ni Makagago, halimbawa, kahit legit naman yung ini-endorse ng isang influencer, madadamay. Ang mangyayari, wala nang influencer, wala nang kukuha na wala nang company or product na kukuha ng influencer para mag-endorse. Di ba? Dahil sa nangyaring to. Halimbawa, kahit sinong ano, no, let's say si Kong TV, may legit siya na ano, na company na i-endorse, mawawala na rin ang credibility kasi iisipin, ah, baka mamaya katulad na naman ng kay Excel yan, di ba? Yun ang problem. Ang galing mo, ah. Ito po ay yung una kong kung paano siya explain una. Wala po sa akin control ang lahat ng mga bagay. Sila po yung nangangako ngayon. Bigyan po natin sila ng last pagkakataon. Fallacy yun eh. For me, ano? Fallacy yung sinabi mo na wala po akong control sa lahat ng bagay. Pero the moment na kinukuha mo yung pera nila, may control ka. Di ba? Di ba? Kung wala kang control, di ba? Ganito yun, men eh. Ikaw ang tatayong ahente sa mga yan. Siyempre, dahil ahente ka, magre-research ka dapat dun sa company na inaahentehan mo. Ngayon, sa kapag-research mo, pag may nakita kang anomaly dyan, meron na daw anomaly yan before eh. Diba? Ayoko nang i-discuss dito kasi hindi ko naman alam masyado yung detalye. Pero nasangkot na yan, yung HP Horizon na yan sa ibang anomaly. I-research na lang yung details. Diba? I mean, may control ka doon. Kung na-research mo yan na medyo tagilid yan, diba? Bakit ka nang hikayat pa? Then, ito po. Hello po, people. Takat ba? Then, kung sakali po na mag-fail yung mga bagay po na pinapromise sila, nandito po ako to settle. So, kumbaga, ayan po, ayan mga kahombre ko, 1 minute and 8 seconds. Ayan yung mali sa putang inan to. Hindi dapat ka pa maghihintay na if ever masettle or what. Kung talagang meron kang pusong hinayupang ka, at kung meron, kasi mangangako ka na naman eh, magpapaasa ka na naman, di ba? Correct! Correct. Nakikita ko yung point ni ano, although na hindi ba ganda yung the way mag-deliver si Makagago. Nakikita ko yung point niya eh. 'Di ba? Ang sinasabi kasi ni Excel do sa conversation. Pagka nag-fail daw yung mga hakbang, nandun daw sila para i-settle. So anong nangyayari? Nangangako na naman si Excel. Parang ang gusto ko kasing mangyari ni Excel, tingnan muna natin yung mangyayari. Kaya lang, ang problema nun, habang hinihintay nila yung mga pwedeng mangyari, pwede siyang tumakas nun. Kasi makakalimot na yung mga biktima eh. At pag wala na si Excel, wala na. Di ba, men? Para scammer talaga yung galawan mo, nagpapaasa ka na naman. Yes, correct. Ako lang, ha? Mas mahalaga. Ako, ano yun ha? Parang may point sa akin si Makagago nun ha. Diba? Hindi ako nagsabi nun si Makagago. Hindi kasi parang ganun yun, men eh. Diba? Yung sinabi ni, ulitin natin sinabi ni Excel ha. Ba't paghihintayin mo pa nga naman eh, nagre-reklamo na men, diba? Gumawa ka na ng paraan. Amo ha? Scam na lahat dahil sa putang ina mo. Ang galing mo ha. Ito po ay yung una kung paano siya explain una.
wala po sa akin control ang lahat ng mga bagay. Sila po yung nangangako ngayon. Ako, bigyan po natin sila ng last pagkakataon. Then, diba? Bibigyan pa daw ng last pagkakataon. So, maghihintay pa kayo doon sa pagkakataon, no? Then, eto po. Hello po, Nicole. Then kung sakali po na mag-fail yung mga bagay po na pinapromise sila, nandito po ako to settle. So, kumbaga, yan ayan po, ayan mga ka-home. 'Di ba? So, ang mangyayari nito, ayon kay makagago. Papakalmahin lang muna ni Yexel yung storm. 'Di ba? Kalmo na kaya, hintay muna tayo. Habang naghihintay itong mga 'to, i-escap po si Yexel. Ganyan din ang nangyari kay kay Don Chiyuto. 'Di ba? Kaya ko madalas banggitin si Don Chiyuto. Yun yung scammer na na-topic ko na before. Kay Don Chiyuto dati. 'Di ba? Ganyan na nangyari. Pinaasa niya ng pinaasa yung mga tao doon sa payout. Ang sabi ni Don Chiyuto nung dati, sabi ganun. Sige, magdemanda kayo lalong wala kayong makukuha. 'Di ba? Pag nagdemanda kayo, tapos yung mga tao naman kakalma. Hanggang sa kumalma yung tao, tumakas na siya. Nag-aeroplano siya. Diba? 1 minute and 8 seconds. Ayan yung mali sa putang inanto. Hindi dapat ka pa maghihintay na if ever masettle or what. Kung talagang meron kang pusong hinayupak ka at kung meron, kasi mangangako ka na naman eh, magpapaasa yes. Ka na naman. Tama. Para scammer talaga yung galang nagpapaasa ka na naman. Sa totoo lang ha, mas mahalaga pa ba sa'yo ang repute ang pera kaysa sa reputasyon? Syempre hindi, putang ina ka. So kung may pera ka talaga na ilalabas, inilabas mo na yan noon pa bago pa lang to pumutok. So, yung problema nga kung wala na nga eh. Diba? Yun kasi yung tanong doon. I do believe may pera yan si Excel. Syempre kinita niya mga komisyon niya habang nakakapagkuha ng investor, 'di ba? May mga komisyon siya diyan, I'm so sure. Ilang percent hindi ko alam. Ang tanong ba yung kinomisyon niya, yung mga nakuha niya diyan sa mga nag-invest sa kanya. Ang tanong natin doon. Enough ba 'yon para i-cover lahat ng nagpapa-refund? 'Di ba? 'Yun ngayon ang problema. Tama naman 'yung sinasabi ni Makagago, pero tingin ko hindi possible 'yun kasi hindi kakayanin ni Excel 'yun. Just imagine 400 tapos sabihin mo ang minimum pa niyan. Let's say lahat na lang ng 400, 500,000 ang ano, dahil millions 'yung iba, 'di ba? O let's say 500. Yung 400 na nag-invest na 'yun, 200 million na 'yun, men. San kamay ng Diyos mo kukunin 'yun para mabayaran lahat 'yun? Di ba? In short, wala kang pera panglagay dun sa mga nag-invest sa'yo. Ayan ang real talk, man. Huwag ka nang magpaasa. Papaasa ka na naman eh. Papalamig ka lang, tas bubuelo ka lang, tas aalis ka lang sa bansang to eh. Ilan mo yan, Excel? Huling-huli ka na. Kung sa akin, lahat po ng mga bagay ay wala po talaga akong control, kaya hindi po kami makasagot. Hihingi po ako ng patawad kasi... Opo, kumbaga talaga kami po, nag-aantay din po kami. Kumbaga, alam niyo naman po yan from the start. Like, ito, isa sa mga style, ano, na-feel ko, isa sa mga style ng... Alam ba, pag nahuhuli ka ng ganyan, di ba? Kadalasan to, hindi naman always, pero kadalasan, eh yung nirereklamo ay biktima din. 'Di ba? Pati kami, 'di ba? Binibilong niya yung sarili niya sa mga victim, parang putya magkakampi tayo, siya yung kalaban natin. Pero hindi niya na-realize during kinukuha niya yung ano, yung mga pera, dun siya kampi, dun sa kinakalaban nila ngayon. Labo nun, men. 'Di ba? Po sa inyo before, pero ulitin ko po ulit para at least ito po yung kapapanatag ng lahat. Hindi po ako mawawala. Hindi daw siya mawawala, mga boss. Pero nawala na sila. Nawala na si Mikey. Nawala na lahat, man. Now, si Excel lang susunod na mawawala. Kaya, ang, you know, ano ang gusto nila? Nawala na ba si Mikey? Bilhin ngayon yung time. Because they need to see. Ang gusto nilang bilhin ngayon yung time. Because they need to settle things up at kailangan nilang mag-fly. Yes, parang totoo 'yun. Kaya dapat may mag-file na ng kaso diyan eh.
'Di ba para ma-hold na yung ano, yung magkaroon ng hold departure order. 'Di ba? Kailangan na nilang mag-ano diyan. Mag-file ng kaso. Sa bagay, tinulungan na yata ni ano no ni Rafi Tulfo. Or halimbawa, kung magfa-file pa lang ngayon, unahan na nila 'yan. 'Di ba? Ay, Excel, lumang tugtugi na 'yan. Plano ko. Oops. Kilala niyo po ako, hindi po ganyan yung pagkatao ko. Yung nangyari, hiyaan niyo na. Okay na po yun. Nangyari na po yun. Yun! Umiiyak na. Tawingi ko sa inyo nung paraw. Alam mo, mga kamabayan ko, ma-share ko lang. Eh, kung nanonood sa akin si BJ, ano? BJ Ilagan. Di ba? Sir BJ. BJ Ilagan, 'di ba? Naalala mo yung ano, yung toy collector na ganito rin. Yung nagpa pre-order ng Galactus na nakatangay ng sobrang dami na tinakbo na. Ganyan din na nangyari men eh. 'Di ba? Hindi niya na maibigay lahat ng mga ano niya, mga perang na i-ano niya. Nakuha niya na nag-pre-order sa kanya ng Galactus na Haslab. Yun! Umiiyak na si Excel, oh. Ulitin natin na nag-commercial. Nangyari na po yun. Yun! Tumingi ko sa inyo ng parawan. Yun! Sa mga nangyari. Gusto ko kayong lahat, ano. Tulungan. Yan ang sinabi ko. Salamat, sa Excel! Salamat, Excel! Pa-appear nga sa mukha mo, utang ina, ang kapal ng mukha mo. Aapiran ka ng mga investor mo, at aapiran ka rin ng mga co-influencers sa mukha. Utang ina. Salamatan nyo ako na sobra. Yan ang layunin namin ni Mikey. Pero hindi nangyari. Hindi talaga. Hindi ko sa inyo masabi. Kasi nga, hindi ako marunong ganito. Yung mga Zoom, hindi ako marunong. Pero ito na po yung pagkakataon ko magsalita. Napaka-lame nun, ano, yung sabihin na hindi ako marunong mag-Zoom. Hindi ako marunong mag-Zoom. Di ba, ano ka? Businessman kay Excel? Ako nga na ano lang ako, na contractual lang ako, na ano, may mga client-client ako. Marunong ako mag-Zoom eh. Diba, men? Hindi ganyan eh. Ano ba, men? Ano? Napaka-lame nung dahilan na yon na hindi ako marunong ng ganito ng Zoom. Ang ganda na cellphone mo eh. I'm sure, ano ba cellphone? Ano ba cellphone mo? Samsung Galaxy 23. Ano ba yan? Hindi ko kasi alam yun eh. O iPhone 15 siguro. Cellphone mo ngayon, iPhone 15. O 14. Tapos hindi mo alam kung paano mag-zoom, man. Ano ba? Paano ka hindi marunong mag-zoom? O yun din ang tanong ni Makagago. Nakikipag-business meeting ka. Meron pa akong nakita dati sa mga post mo na pwede rin kayo mag-zoom at lagi mong pero mas madalas mong ipagbuyo na mas gusto mo yung personal. Diba? Kasi syempre para mas halata, para mas lalong kumaganda. Mas mukhang sincere. Ikaw ay scammer. So, ganun, that's the plan, diba? Now, EXL, ito pa yung isa sa gusto ko sabihin sa'yo. Huwag, ikaw, ang galing mo magmanipula eh. Tinan mo ha? Kasi kaya ka nga nakapagpaniwala ng maraming tao, diba? Kasi, na mag-invest through you. Kasi syempre bro, magaling kang magmanipulate. Ngayon sinusubukan mo na naman ulit na magmanipula ng mga tao. Yan yung paawa card. Ayan na yung sinabi ko before this even happened. Ayan yung iyak-iyak, yung ganito. Lahat yan. That's wrong move, man. Kasi from the beginning, alam mo na yan. Come on, man. Huwag mo kaming lokohin dito. Hindi kami pinanganak kahapon, man. O nung natulfo ka nung isang araw, hayop ka. Matagal na kami ganyan. Sanay na mga tao sa ganyang moves. Real talk yan, man. I don't know do sa part na from the beginning, alam niya na. I don't know, ano. Pero napaka-hype naman ni Excel kung alam niya, you know, the moment na kumukuha siya ng investment, eh, alam niya nang mangyayari to. Sa bagay, ano, pag ni-research niya yung ano, yung company or na sales stock din siya nung HP Horizon. Whatever, di ba?
Napakahayop naman ni Excel kung from the very beginning alam niya na na mangyayari to. Kaya lang, syempre, kung alam niya na mangyayari to, sana maaga-aga pa lang, tumakas na siya. Diba? Kung mali mo, ha, dapat itama mo. Tapos, yung mga perang ininvest sa'yo, kailangan ibalik mo. The rest, wala nang pak. Ang masakit nun yung nag-loan pa ng 1 million eh, no? Diba? Kailang mga tao, ayaw na nila because delayed ang payment mo ng 2 to 3 months na. Paano naman yung mga taong nangutang pa upang mag-invest sa'yo? Naniniwala kasi sila sa'yo. Tama? Kaso anong ginawa mo? Tinarantado mo sila. Kumbaga dito, people, alam ko inaabol natin yung pera natin. Hindi ako ayaw kasi pinaglaban niya. Pero gusto kong sabihin po yung side namin, people. Ngayon po, nakikipaglaban kami sa buhay namin. Yeah. Parang ako, napakahirap po. Napakahirap sa buhay po daw namin buong pamilya. Eh kung sasabihin niyo pong deserve po namin yan, walang problema po. Walang problema po. Okay lang po yan. Nagtitiyak po namin kayo. Deserve mo pero yan. Hindi ko na ano, hindi ko nagigets yung buhay, men. Kahit kailan hindi ko nagigets yung buhay na yan. Madalas gamitin ng ano, uulitin ko si Don Chio to, ginamit din yan eh, yung buhay-buhay na yan eh. Yung kinidnap siya kunyari. 'Di ba? Sino unang-una, sino magbabanta sa buhay mo? Halimbawa, ano, nakapang-scam, sino magbabanta sa buhay mo? Yung mga ano, yung mga biniktima mo? Bakit ka papatayin ng mga biniktima mo? Eh, di lalong wala sila nakuhang pera. Hindi ko nagigets, man. Hindi ko na, yung kay Don Chio to, ganyan din yung naging tanong ko eh. Na kay Don Chio to yung pera, pero si Don Chio to yung kinidnap. Usually kasi, ang kikidnapin mo yung mahal sa buhay ng may pera para magbigay siya ng pera. Hindi yung mismong may hawak ng pera ang kikidnapin mo. Di ba? Napaka-stupid, man. Di, sa point of view ko to ha, opinion ko po to, lilinawin ko opinion ko. Parang sa akin napaka-stupid na sabihin na nanganganib yung buhay mo. Bakit kanila papatayin? Sino magpapapatay sa'yo? O yung HP Horizon, yun ba magpapapatay sa'yo? Bakit ka papatay nun? Eh, ikaw nga yung ano, ikaw nga yung ginigrill ngayon. Di pagka pinapatay kanila, di sa kanila mapupokus yung ano, yung attention. Di ba? Both ways, walang logic na patayin kami. Hindi, bigyan nyo ako ng ano, baka hindi ko na naiintindihan, kayo nanonood sa akin. Ano yung magiging reason para patayin si Excel? Nanganganib daw ang buhay niya eh. Paano nanganganib ang buhay niya? Eh baka nga sa mga puntong to, mas gusto mo nga na nga lang na napatayin ka na lang para wala ka ng problema eh. Diba? Paano nanganganib ang buhay niya? Hindi ko nagigets. Uulitin ko. Ang magbabalak sa kanya na masama, yung mga nabiktima niya, paano pa siya makakabayad dun? O yung mismong boss niya, eh di doon naman na-focus yung attention sa HP Horizon naman, kung HP Horizon yung magpapapatay sa kanya. Wala, hindi ano to. Serve mo yan. Pero hindi po talaga ang tanim ng release. So talaga napakahirap po talaga. Napakahirap. Kumbaga, alam niyo naman, hindi ako, ano, lagi lang malumanay ako. Kumbaga, dumada kami sa kapinakang mabigat na bagyo. Saka at the end of the day, gusto lang namin talaga kabalik yung pera. Gusto namin makabalik, gusto namin may laban talaga. Kumbaga, gumagalaw lang po kami sa pinakamaayos at pinakamalumanay ng pamamaraan. Mabigat na bagyo yan. Kahit po, huwag kami sa mga salita, umpisa pa lang po sa inyo, nagagaling sa kayo. Natural. Kung gusto mo yung pera, ibalik mo na. Huwag nang madami pang salita. Buksan mo yung safe mo. Ang dami mong perang pinapakita. 100 million. Hindi nga daw sa kanya yon. Ilabas mo na, bayaran mo lahat yung nag-invest sa'yo. Tigil ang drama, nakakabagok. Ito po yun, naiintindihan ko talaga kasi hindi po ang nararamdaman ko. Nararamdaman ko rin po yun kasi pag hindi binibigay po yung pera sa atin. And nararamdaman ko po yun sa matagal. Kaya
kung nagkarin po kayo, talagang pasensya na. Pero ganoon nga po, ito po, nag-reach out sila. Opo. Kayo pero, po nag-reach out na sila sa amin. Opo. So, binibigyan namin talaga sila ng last chance na sana. Max! Sila Yexel pa magbibigay ng last chance dun sa ano eh, no? Dun sa boss nila. At the end of the day, yung laban na to hindi lang naman po sa amin, sa ating lahat ito. Nax! Gusto po namin talaga imabalik tayo lahat, pabalikan tayo lahat. Opo. Yun po ulitin ko lang ulit sa inyo, people. Kung sakali po mag-fail sila ng... Kung sakali pong mag-fail sila ulit dito sa pagkakataon. Mga boss, ito na yung papunta na tayo sa magandang part. Ito na yung sinasabi ko na gagamitin na yung girlfriend card. Ito na yun eh, yung iyak card na si girlfriend. Magiging effective kapag babae ang umiiyak. Ito ng paraan para mag-settle po sa inyong lahat at mag-usap po tayo in person or kung ano man pwede natin magawang solusyon. Baga, hindi po ako aalis hanggang sa pinakahuli. Baga, gusto ko mapalitan pa rin to ng pasasalamat in the end. And dun sa damages, kung sakali pong hindi nyo man din po sinasadya na mangyari po yung nangyari. Excel, tigilan mong magpaasa ng tao, walang help desk, walang organisasyon, walang ganon, wala. Kasi sa first place, walang ganyang klase ng negosyo. Tigilan mo yan, Excel. Tigilan mo. Nagpapaasa ka na naman ng mga tao. Napahiya kami. Pinapahaba mo lang ang problema. Deserve ko po yan. Kumbaga, ang problema nga makagago. Ang problema, ano nga yung ibibigay? Diba? Sa part naman ni Excel, ang naiintindihan ko doon, para lang ba matapos yan, ba't hindi na lang ibigay? Eh, problema, wala nga ibibigay. Nandun nga sa company. Nagastos na rin yata kasi yung pera eh. Even po yung mga kahit yung mga admins namin, opo. Pasensya na kayo talaga, totoo sa akin. Ano, sabi? Yung kasi dumaan po talaga. Yan, paya kami. Pinapahaba mo lang ang kumbaga, problema. Totoo deserve ko po yan. Kumbaga, opo, deserve ko po yan. Pero pasensya na din po kayo kasi dumaan po talaga din kami dun sa depression, sa anxiety. Even po yung mga kahit yung mga admins namin, pasensya na kayo talaga. We don't give a shit. Pagdating sa business, wala tayong pakialam kung anong pinagdadaanan mo. Yung obligation mo sa akin bilang investor mo or bilang customer mo, bilang client mo, panindigan mo. Ito yung madalas na hindi naiintindihan ng mga ano, ng mga tao. 'Di ba? Ako minsan napahiya na rin ako sa ganyan eh. Yung halimbawa may client ako na kailangan ano matapos na ito before let's say before Sunday. Eh nagkasakit ako. 'Di ba? Masama ang pakiramdam ko. Hindi ko natapos, humihingi ako ng nag-agree kasi ako dun eh. 'Di ba? O sige po, by Sunday. Before or on Sunday, mai-email ko na sa inyo yung ano yung ginawa ko. So, nagkasakit ako. Hindi ko naman maano yun eh, hindi ko naman makokontrol yun, 'di ba? Kaya lang ang pagkukulang ko dapat before Sunday, dapat sabihan ko na si client, hindi ko na sabihan. Dapat halimbawa kung may sakit ako ngayon bago mag-Sunday, boss, baka medyo ma-delay kasi masama ang pakiramdam ko. In that ano may expect na ni ano ni client na madidelay or makakapaghanap siya ng iba na gagawa kasi baka mamaya si kliyente ay may hinahabol din ano eh anong nangyari hindi ko nasabihan pagdating ng Sunday mukhang hindi ko po mapapasa ngayon kasi talagang may sakit ako nagalit sa akin men at naiintindihan ko yon. Diba? Wala kaming pakialam. Sabi nga sa akin, kahit na masagasaan ka ng trend, pinag-usapan natin, maapektuhan yung store opening namin dun sa mga pinagawa namin sa'yo, kailangan maano. Wala akong magawa. Talaga nilamay ko kahit may trangkaso ako. Diba? Ginawa ko talaga para pumasok ako sa deadline. Diba? Wala magagawa. Maaga-maaga na Lunes, inano ko. Tapos. Kasi walang ano yan min eh. Walang bearing yan eh. Kahit paano pang pinagdadala. In the first place, ganito ano. Kung hindi ka qualified dun sa ginagawa mo, bakit ka tumanggap?
kung ikaw ay ganyan, dapat lahat yan, katulad na sinasabi ko, kasama lahat sa trabaho yan, Min, eh. Diba? Ang sundalong nasa duty, kaya kung madalas na, na binabanggit ang sundalo at ginagawa kong analogy lagi yung sundalo, kasi sundalo kasi yung ano eh, yung pinaka-dedicated sa trabaho eh, at bago isabak yan, talagang dinidisiplina yan. Diba? Yung mga hero natin, na mga sundalo, mga soldiers natin, pag nagkatrangkaso sila during laban, anong gagawin nila? Diba? Kailangan magpaalaga ba sila sa mga ano nila? Sa mga ano? Wala, ganun talaga, Min, eh. Nasa ano yan eh. Diba? Pagka hindi mo talaga, sa ayaw sa gusto mo, kasalanan mo yun pag hindi mo na-meet yung or hindi mo na natupad yung mga pinramis mo sa clients mo or sa investors mo. Kasalanan mo yun. Walang kahit anong dahilan dun. Yung mga admins namin, hindi talaga nila kinaya na yung stress kasi syempre, minsan yung bawat salita tumatagos talaga. Bakit? Bakit hihintayin mo pa yon, Yexel? Eh, kitang-kita na nga na wala na nga maipoprovide. In the first place, ngayon mo na dapat yan ginawa. Sigurado ako, mas mahalaga sa'yo ang reputasyon mo tulad niya ng sabi mo, chill ka lang na tao, di ba? Kaso, pumunta ka na sa extreme tulad ng Tulfo, tulad nito. Kasi extreme daw, extreme. Wala ka mailalabas na pera. Wala ka mailalabas na pera, Yexel. Yan ang totoo, real talk yan, man. Huwag ka nang magpaasa ng tao. Kasi umaasa na naman ang mga naloko nyo, na-scam nyo, hanggang sa ngayon, papaikot-ikutin nyo na naman, tas hanggang sa makabuelo ka na, lipad ka na. Man, lumang tugtugi na yan. Yes, kaluluwa yun. And gusto namin talagang humingi ng patawad sa nangyayari kasi ako personally, pasensya na po kayo, nag-deactive talaga ako. Hindi ko talaga kinakaya yung mental health ko kada araw. Kasi nahihirapan na akong buksan yung phone ko. Pasensya na po, nag-iam. Yes, naiintindihan ko yung ano, yung mental health something mo. Kaya lang, Min, may obligations kayo sa ano eh, sa mga client nyo nga eh, sa mga investors nyo. Diba? Wala tayong magagawa. Wala tayong pwedeng idahilan basta depende na lang 'yan kung may compassion or punong-puno ng compassion yung investor. Kahit sino naman sa atin, 'di ba? Ito ha, sasabihin ko sa inyo, let's say, kayo mga nandyan, sila El Jaco, RBS, Squeaky Pickles, Ma'am Lenny, Sarbox Ayan, di ba? Let's say, kayong lima, nag-invest kayo sa akin. Tigwa 1 million kayo. Then, pinangakuan ko kayo, yung 1 million nyo, magkakaroon kayo ng payout na ano, 5% kada buwan. Di ba? Yun ang usapan natin. May pirmahan yan, Min, eh. Diba ngayon, hindi ko natupad. Pangatlong buwan, hindi na ako nakapag-send sa inyo ng payout nyo. Diba? As in, wala na. Wala na akong naibigay. Ano gagawin natin? Magdadahilan ako sa inyo. Hindi kasi mental health ko or ano... Diba? Or nalulugi yung negosyo. No, wala kayong pakialam doon. Diba? Kasi kayong lima, may pinoproblema din kayo eh. Diba? Pwede ako makiusap sa inyo, pero yung pakiusap ko sa inyo, ay depende pa rin yun sa ipapasyan yung lima. Paano kung kayong lima ay may pangangailangan din? Halimbawa, ipapantuition ng anak nyo, or wag naman sana, ano? Hindi, ayokong gawing reason yung health, ano? Halimbawa, basta need na need nyo na yung pera, whatever kung ano yung ano nyo. Diba? May pangangailangan din kasi yung mga investors nyo eh. Diba mga men? So, ano nangyari? Tapos ang masakit pa nito, instead na sabihin nyo nalugi, diretsahin nyo na lang nalugi or ano, tinaguan nyo pa ng tinaguan, pinagbablock nyo pa. Di ba, men? Nakaka-bad trip yun. Ayoko masyadong magsalita. Alam nyo naman yan, may pride ako. Gusto ko lagi kayo na advance. Kaso dumating talaga yung time ng pagsubok ng negosyo. Oh. At naiintindihan po namin lahat. Bakit hindi nyo in-explain yun? Eh kung tutuusin, mga business partners mo yan eh.
dapat ina-update mo, nagkakaroon po tayo ng problema ngayon, baka wala po tayong payout ngayon. Kaya lang, ang ginawa nyo, kinover up nyo pa. We're waiting pa rin tayo. Ang layuan nilang po namin is that sana, nakakaloko si makagago eh. diba? Sana po eh mapatawad niyo po kami sa mga nangyayari ngayon at dumating yung time na makamove on tayo lahat dito. Ako makagalaw po ng pinakamaayos. And yun po people, hindi po madali yung problema talaga. Kumbaga kahit po kayo pumubasa ng isang social media, laman po kami ngayon yan. Hindi po yun ano, hindi po yun na kumbaga yan po ay tumatagos po yan hanggang kaluluwa po. Kahit po kayo masabihan lang po kayo ng isang kapitbahay niyo na hindi kayo maganda o mataba kayo, isipin niyo po yan nang maghapon. Pero ito po buong Pilipinas, buong mundo po hanggang ano. Main iba naman yun. Ang sabi, hindi, nagigets ko si Excel ano. Ang sabi niya kasi kahit kayo masabihan kayo ng kapitbahay niyo na mataba kayo, 'di ba? Dadamdamin niyo 'yon. Min, iba naman yun. Dito kasi, may ginawa kayong hindi maganda. Iba yung halimbawa, may nasabi sa'yo na wala ka namang ginagawang masama. Tapos may nasabi pa sa'yo yung tao. Diba? Kahit puro kabutihan na yung binigay mo, eh, kung ano-ano pa mga pinaggagawa sa'yo, yun ang problema. Pero ito, Min, diba, wala namang ginagawang masama sa'yo, kayo yung may ginawang masama eh. Diba? At yung mga nakiride, di ba? Yung mga nakiride dyan sa issue na yan, eh may sympathy yun dun sa ano, dun sa mga na-victima nyo. Maybe alam nila kung gaano kahirap mag-produce ng 1 million dahil most of them naman kasi, eh, bihira magkaroon ng 1 million. Di ba? Mahirap kung paano mag-produce ng 1 million tapos biglang mawawala ng ganon. Ramdam nila yung sakit. Kaya, syempre, yung mga wala namang kinalaman sa inyo, nakakapagsalita din ng hindi maganda. Siguro naman po, tao lang din po tayo. At saka public interest din kasi ito. Nararamdaman namin na talagang hindi lang po kami, buong pamilya po namin talaga nagsasuffer talaga lahat. Wala po ngayon papakasayan. Wala po sasaya ngayon dito. Ngayon po, hindi namin alam kung kailan papasok ang mga kalaban, kaliwat kanan po yan. Talaga po, natatakot kami. Tama. Yan lang po. Kumbaga people, for the last po, nagpapasalamat ako. More on ano, more on... Oo nga naman ano, tama nga si Makagago, more on paawa nga ano. Walang solusyon na binibigay, puro ganito kami, wala tayong magagawa, di ba? Walang diniscuss na assurance sa ganito na po yung ginagawa ng company, nagliliquidate na po ng assets, nagaganyan-ganyan na. Walang ganun, man eh. Di ba? Ang ginawa ni Excel, puro paawa. Ano ka ba? Siyempre naman, laman ka ng social media. Paano ka hindi magiging laman ng social media sa ginawa mo na yan? Ang dami mo ngang taong naloko at napaniwala, di ba? So, siyempre, magiging laman ka ng social media. Di ba? Clear yon. Parang ayaw mo pa. Actually, kahapon, nung isang araw yung status niya, parang siya pa yung galit. Bakit? Noong, nananakot pa siya, no? Boss, kung alam mo na may pagkakamali ka, dami mong pagkukulang sa mga taong nagtiwala sa'yo tapos biglang ganyan, parang ikaw pa yung galit. Pwede ba yun? Parang appreciate ko din po yung feeling na naman naiintindihan namin lahat ng mga nagagalit. Pero pag tinignan ko po yung positive side, salamat pa rin po sa mga personal messages. Keep the people you care about close. Balutin sila. Add na naman. Hindi sa usok ng sigarilyo. Learn more. Sa mga tao na kuma-analyze din po namin at titignan namin sa brighter side. Lahat naman po talaga ng problema matatapos. Eh doon sa percentage po nung bilang nating mga kapitalista, karamihan pa rin naman po eh nagre-message sa amin ng mga kapitalista. Walang ano, walang solution na pinoprovide. Yun na ba yun? Nako, Excel. Anong mga kalaban? Wala kang kalaban. Imaginary yung kalaban mo. Ang problema mo ngayon... Oo nga naman, ano? Paano siya magkakaroon nga naman ng kalaban doon? Unang-una, hindi niya naman tinatratong kalaban yung ano, yung mga investors niya. Paano may kalaban? Ay yung mga tao na galit sa'yo, yun lang, dun ka lang mag-focus. Huwag ka na mag-invento na madami kang kalaban, ha? Kasi naiinis lang sa'yo ang mga tao, naiinis lang sila sa'yo, pero yung sabihin mo, nagagawan ka ng masama. Walang ganon, man.
ikaw lang ang nasa utak mo yan kasi ikaw yung gumawa niyan. Ikaw yung gagawa at gumawa niyan. Yun na ba yan? Apo. Ayun lang po. Wala na po siguro masasabi. Ayun na po siguro. Okay, thank you. Sorry, Excel, Miss Mikey, thank you po. And again po, please, susundin lang po natin yung process po natin. Okay, we have the... ayan. Nag-message sa inyo ng comfort. Diyos ko, wala. May kinat si Makagago. May kinat si Makagago na sinabi. Napanood ko to kahapon. May original pa sinabi dito yun sa about sa comfort na yun eh. Di ba? Parang ang in-offer lang ni ano ni ng team ni ano ni Makagago. Ay, ni Makagago, ni Yexel. E, comfort lang daw. Mukhang may inano siya. May inano siya dito eh. May kinat siya dito eh. Ayun oh, no? May cut. Diyos ko, wala. Imposible. Paano comfort, man? Ang galing talaga nila mag-manipulate, mga kahombre ko. Alam nyo, ganyan madalas ang mga social media influencer, lalo na yung mga babae na akala mo talaga malinis, pero hindi. Real talk, ganyan talaga yan. Ganyan ang laro ng social media. Diba? Ay, nako, man. Sobrang ano na ako. Ewan ko ba, hindi ko alam kung anong sasabihin ko pa sa mga ulupong na to. Pero para din sa mga stupido na naniniwala sa mga ganyan, wala pong ganyan, mga kahombre ko. Huwag sana tayong magmaniwala sa mga ganyan, sa mga nagpapa-invest, sa kung ano man. Hindi kasi, ano ha, sa akin, ipapatayin ko na ito si Makagago. I mean, yung ano yung screen ha. Hindi si Makagago. Hindi, sa akin kasi, sa panahon na yan, parang hindi na muna tayo dapat mag-victim blaming. Kasi maraming nasaktan dun sa nangyari. Hindi naman kasi din masisisi yung mga tao na kumagat dyan. Diba? Kasi nga naman, ang ganda ng offer at may patunay naman, diba? Unang buwan daw, pangalawang buwan, nagkakaroon pa sila. Diba? Pangatlong buwan na hindi nagkaroon. Yun ang naging problem kasi doon eh. Diba? Yun. Siyempre, gusto rin lang ng kababayan natin magkaroon ng kita din. Yun nga. Wala na yung magagawa. Pero doon sa mismong ano ni... Ang ayoko lang doon sa ano, opinion ko lang ha. Doon sa narinig ko na pakikipag-usap ni Excel, wala siyang in-offer na solution. Tsaka walang garantya. Parang ang ginawa niya, agree ako doon sa sinabi ni Makagago na parang pinakalma niya lang. Dahil may gagawin siguro siya na ano, no? Na pagtakas. Kasi usually, ganun talaga, min. Ganun talaga nangyari. Yung mga biktima, pakakalmahin mo muna, paasahin mo muna, ano? May ginagawa po, di ba? Nakikipag-usap po kami ngayon, etc., etc. Then suddenly, babay na. Di ba? Anyway, mga kababayan ko, paki-comment na lang sa baba. Ano masasabi nyo dito? Maraming salamat po. Bye-bye.